Hello everyone! Welcome to my channel, Orchids and Me. Thank you for watching and thank you for subscribing. So, paano nga ba tayo mag-decide kung kailangan natin i-cut ang leaves or hindi? Usually, nakaka-encounter tayo ng mga infected leaves or nagkaka-sunburn katulad nito. May sunburn, then na-infect. Tapos, ito, kailangan ko talagang i-cut kasi yung new leaf niya tumubo sa ilalim nung older leaf na yon, yung crown niya natakpan. So, disinfect muna natin tong scissors ng alcohol. So, tong leaf na to, kailangan ko talagang i-cut kasi pwera sa nagka-sunburn siya, nai-infect na rin siya at natatakpan niya yung bagong leaf growth. So, pag nag-cut ng leaves, dapat doon tayo sa healthy leaves mag-cut. Huwag natin i-cut yung may infection. So, dapat healthy yung leaves na part na i-cut natin. So, cut po natin tong leaf na to. So, dito to sa healthy part ng leaf mag-cut. So, nakikita nyo po to, yung infection niya, yung banda sa may white. Then, dito tayo nag-cut sa healthy part ng leaf na ito. Mukhang kailangan ko pa siyang i-cut. Kasi natatakpan pa rin niya yung bagong leaf na to. So, cut pa natin siya. Ingatan lang natin na huwag madama yung stem o yung crown ng orchid. Ayun. Nagkaroon pala, nag-break yung leaf na nasa taas. So, yun, ika-cut natin ulit yung isa. Yan. Yan. Free na yung top leaf na mag-grow. O, kinagat to ng uod kasi nandito sila sa labas. Hindi natin maiwasan yung mga insekto. So, ngayon, seal natin ng hydrogen peroxide. Gamit tayo ng cotton buds. So, basahin natin. Tapos, i-dump natin or lagay natin dun sa wound ng orchids. So, makikita natin na pumuputi siya. So, nag-fizz. So, ibig sabihin, nagre-react yung hydrogen peroxide dun sa open wound. I-disinfect ng hydrogen peroxide yung wound ng leaf ng orchids. Tapos, lagyan natin siya ng cinnamon. So, kamay ko lang ang gagamitin ko sa pag-apply ng cinnamon. So, I disinfected my hand with alcohol, dry it, and then use it to apply the cinnamon powder so that the wound will easily heal. So, I applied the cinnamon powder using my hand and my finger because I can easily control it. So, apply it evenly to the wound of the orchids. So, when we apply this, we make sure that this cut or wound will not get wet. So, we need to cut orchid leaves after we water them and make sure that it won't get wet even at least for a day so that the wound will easily dry and we can prevent infection. So, yan na. So, meron ako ditong isa na dati na itong nagka-sunburn. So, nakat ko na yung isang leaves. Halos malapit nang maabot sa stem. Pero itong leaves na to, may sunburn din ito. At nag-start na siyang magkaroon ng infection kasi meron na siyang black and then meron siyang yellow around that black spot. So, ito, kailangan na rin nating i-cut. So, cut natin to. Dapat, dun sa healthy leaves, kailangan parang mahirap. So, cut pa natin ulit para matanggal natin yung leaf na infected. So, ito po yung leaf na natanggal natin. Kita nyo po may black spot na siya tapos meron siyang yellow paikot. So, infected na po siya. Delikado po yun pag umabot sa crown ng orchids. Ngayon, treat po natin siya ng hydrogen peroxide. So, yan, nilaganyan ko lang po. Kikita naman natin pag nababasa na yung Q-tip. Tapos, i-apply po natin doon sa wound bago natin lagyan ng cinnamon katulad nung ginawa natin doon sa isa. Kasi ito, delikado na to kasi malapit na sa crown
At nakita natin, infected na talaga yung leaf kasi may yellow na siya. So, gawin po natin twice para sigurado. So, nakikita nyo po parang nagwa-whitish yung ina-applyan ng hydrogen peroxide, parang nag-fizz. So, nagre-react yung hydrogen peroxide sa leaf or sa wound ng orchids. I-disinfect niya yan. So, wait po tayo ng ilang minutes. Then, lagyan po natin ulit ng cinnamon powder. Tulad na rin po ng una. So, gamitin ko po yung hand ko na disinfect ko na po yung hand ko with alcohol. Tapos, dinry ko. Tapos, evenly apply the cinnamon powder to the orchid wound so that it will easily dry. So, meron pa ditong isang leaf na mukhang kinainan ng insect. Pero, hindi ko to ikakat kasi hindi pa naman infected. At unless na lumaki yung baby leaf na yon, saka ko yun ikakat. Kasi, we need to make sure that orchids will have enough leaves to produce food. So, meron po ako dito oncidium. Kareripat ko lang po nito. Mag-check nyo po to sa video ko na repotting oncidium orchids. Meron na siyang dalawang new growth. So, meron din siyang brown spot dito. So, hindi natin alam kung bacterial, fungal, or anong infection. So, slant po ang pag-cut natin nito. So, kailangan po i-cut natin sa healthy leaves. So, yung walang infection. So, kung marami din lang pong leaves ang orchids natin at di natin alam kung ano yung infection, mas maganda i-cut na po natin. So, lagyan po natin yan ng hydrogen peroxide para ma-disinfect yung wound at ma-seal. Kung gusto nyo po maglagay sa maliit na cup ng hydrogen peroxide, then doon nyo i-dip yung cotton bud, okay din po. Nasa sa inyo po yun. So, after natin lagyan ng hydrogen peroxide, isisil po natin ng cinnamon powder. So, kamay ko lang po ang gagamitin ko sa pag-apply ng cinnamon powder para mas madali. Palagi po kayo mag-wash ng alcohol. So, hindi rin natin alam kung spider mites to, or anong infection to. Kaya, ikakat ko rin po ito. Ito po ay dendrobium orchids. Ang kabila, may spot din. So, kakat natin para may new leaves na siya dito or new growth at healthy naman sila parehas. So, may enough leaves yung orchids to produce food. So, pwede na nating ikat tong dalawang leaves na ito. So, kailangan nating i-disinfect ang scissors natin sa bawat orchids na ating ikakat at dapat tayong mag-alcohol in between. So, ito, cut na natin sa healthy part ng leaf. So, ito, tingnan nyo po, mayroon siyang black dot sa likod at may yellowish na kulay ang leaf. So, ito naman, cut natin dahil may mga black spots siya. So, hindi natin alam kung ano yun. So, ito po yung mga nakat na orchids. So, at ito yung isa. Ang hirap po mag-identify, hindi natin alam kung bacterial, fungal, or anong infection yon. So, i-disinfect po natin yung leaf wound ng hydrogen peroxide. Para sigurado, then, isil natin ng cinnamon. Bacterial infection po, madali kasi ito lang talaga ang treatment. Unless fungal infection siya o virus. Tapos, seal natin ng cinnamon powder para madaling matuyo yung wound. Huwag po muna natin siyang diligan or basain kahit one day lang. The next day na po natin siya basain. So, ito naman po, meron ako ditong mocara. So, check natin yung mga dahon. So, healthy naman except for this one. May mga brown spots siya at saka yellowish. Tagal na po yan, hindi naman siya nagpo-progress. Pero kahit na, cut na rin po natin. So, ito, cut natin hanggang dito lampas nung spot na yon. So, paslat rin po ang cut natin para maganda tingnan. So, cut na po natin to.
So, yan po yung leaf. Tingnan nyo, parang infected talaga siya. Kaya lang, hindi siya nagpo-progress kasi binabantayan ko siya, matagal na siyang ganyan. Then, katulad ng ginawa natin sa iba, lagyan po natin siya ng hydrogen peroxide. Patakan po natin yung cotton buds. Tapos, isil po natin yung wound or i-disinfect natin yung wound. Tapos, lagyan po natin ng cinnamon powder. So, kung infected po yung leaves natin, pwede po nating i-cut at gawin ito. Ito po ang gamot sa bacterial infection. Ganito lang. Pero kung viral or fungal infection, kailangan po talaga natin, after natin makat yung leaves, separate natin yung orchids at obserbahan. So, I hope may na-share po ko sa inyo. So, mag-like po kayo, comment, or give me some questions at subscribe po kayo. So, thank you for watching. See you next video.